Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rani. Taong 1937, Salcedo, Eastern Samar. Itong mga panahong ito, putok ang balita sa bayan ng Salcedo ukol sa isang yungib na nang aakit ng mga napapadaang mangingisda. Bilang isang mangingisda rin si Rani sa nasabing lugar, hindi niya mapigilang mag-alala para sa kanyang kaligtasan, lalo pat araw-araw siyang tumutungo ng laot. Magmula noong kumalat ang balita ukol sa yungib sa dalampasigan ng Salcedo, may iilan ng mga albularyo ang tumungo roon para mag-imbestiga. Sa kasamaang palad, hindi nakuha ni Rani ang salaysay ng mga ito, kung kaya't wala siyang kaide-ideya kung ligtas na ba sa dagat na kanilang pinagkukunan ng hanap buhay. Bagaman nais niya munang pahupain ang tensyon sa laot, wala naman siyang ibang pagkakakitaan bukod sa pangingisda. Dahil sa ganoong sitwasyon, tanging tibay ng loob na lamang ang kanyang binabaon nang sa gayoy makauwi siyang merong dalang pagkain sa kanyang pamilya. Halos ilang buwan din yung ginawa ni Rani nang nag-iisa na siya namang labis niyang ipinagpasalamat dahil walang nangyaring masama sa kanya. Sa pagsapit ng linggo ng Semana Santa, binilinan si Rani ng kanyang asawa na ipagpaliban na muna ang pagpapalaot. Bahala nang wala silang makain, ang importante ligtas silang mag-anak. Mag-uumpisa na din noon ang kanilang pag-aayuno, kung kaya't ayos lang para sa kanila na tubig lang muna ang nakaimbak sa kanilang mumunting tahanan. Subalit kahit anumang pagpipigil noon ng asawa ni Rani sa kanya, nagpatuloy pa rin yon sa pagpapalaot. Rason nito, hindi naman sila matutulungan ng Biyernes Santo sa kanilang pamumuhay, kaya na may wala din doong saysay para sumunod. Sa sobrang hirap ng buhay noon nila Rani, aminado siyang wala na siyang kinikilalang Panginoon. Napapaisip kasi siya noon kung bakit ang iba ay nagtatamasa ng kaginhawaan habang sila'y halos magkandamatay-matay na sa hirap sa bawat araw na dumaraan. Ayon pa sa kanya, na kung totoo mang may Diyos, bakit hindi niya gawing pantay ang lahat ng pamumuhay ng tao nang sa gayoy maging maligaya ang bawat pamilyang naninirahan sa ating mundo? Dagdag pa ni Rani na masyadong inhustisya ang Panginoon sa kadahilan ng meron itong mga taong pinapaboran sa mundo nitong nilikha. Sa pagsapit ng araw ng Lunes, patuloy pa rin ang paghahanap buhay ni Rani. Ang iilan sa kanyang mga kasamang tumutungo noon sa laot ay tumigil na upang maipagpatuloy ang kanilang pamamanata. Hindi naman niya pinapansin ang mga ito sa kadahilan ng wala ng ibang mahalaga sa kanya bukod sa salapi at pagkain. Habang inaayos niya noon ang kanyang bangka, merong isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya. Sa unang tingin niya rito, bumungad sa kanya ang gusgusin nitong pagmumuka na animoy malapit na itong tumungtong sa 100 taong gulang. "Magandang umaga ho, Tay. Ano hong kailangan ninyo?" tanong dito ni Rani. "Iho, magpapalaot ka ba kahit Lunes Santo?" Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, tanging pagtango na lamang ang kanyang nagawa habang nag-aayos ng kanyang mga gamit kagaya ng lambat. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman itong hinawakan ng kanyang balikat habang nagwiwika ng, "Pwede ka bang maarkila sa gabi ng Huwebes Santo, iho?
may pupuntahan lang tayo. Pangako, bibigyan kita ng pabuya kung ikaw ay susunod sa nais ko. Matapos makapagsalita ng matanda, iniabot nito ang isang maliit na supot at dali-dali ring umalis sa kanyang harapan. Pagkuha doon ni Rani, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang isang maliit na bato na merong mga gintong nakatagos sa bawat parte nito. Paulit-ulit niya pa yung pinagmasdan sa kadahilan ng hindi siya lubusang makapaniwala sa bagay na ibinigay ng matanda. Dahil sa kanyang nakuha noon, masaya siyang tumungo sa laot. Dahil sa magandang presensya noon ni Rani, kung kaya't marami-rami ding isda ang kanyang nakuha. Sisisid sana siya noon ng pugita pero masyadong malakas ang alon kaya na may hindi na niya ito ginawa. Sa pagpatak ng 3:00 ng hapon, umuwi na nga si Rani dala-dala ang isang balding huli. Nasa laot pa man, panay na ang pagkakanta nito dahil sa sobrang kasiyahan. Pakiramdam niya kasi noong mga araw na yon, napakaswerte niya gawa ng bukod sa gintong ibinigay sa kanya, napakarami ding isda ang kanyang nakuha. Ilang minuto pa ang lumipas, kitang-kita na nga niya ang dalampasigan at ang yungib na kinakatakutan ng karamihan. Habang pinagmamasdan niya ang lugar na yon, bigla namang nag-iba ang kanyang pakiramdam nang sa hindi malamang dahilan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makarinig siya ng isang napakalakas na pag-atungal sa loob ng yungib. Sinabayan yon ng pagsalubong sa kanyang bangka ng mga malalakas na alon na siya namang ikinatakot niya ng husto. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang kinuha ni Rani ang sagwan at mabilisang tinahak ang daan patungo sa dalampasigan di kalayuan sa kanilang baryo. Habang nagsasagwan siya, hindi na niya ninais pang tingnan ng yungib sa takot na baka meron siya doong makitang hindi kaaya-ayang nilalang. Nang makadaong na ang kanyang bangka, dali-dali naman niyang kinuha ang mga kinakailangan niyang gamit upang makabalik na sa kanilang tahanan. Pagpasok niya sa kanilang bahay, bumungad sa kanya ang kanyang asawang nananalangin sa harapan ng kanilang altar. "Magandang hapon, mahal," wika ni Rani pagpasok niya. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, agad naman itong tumayo upang siya ay yakapin. Ramdam na ramdam niya ang takot at kaba nito na para bang merong pangyayaring naganap noong mga panahong umalis siya sa kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, ipinagtapat ng kanyang asawa ang tungkol sa isang napakalakas na kidlat na muntik-muntikan ng tumama sa bahay nila kanina. Pasalamat na lamang noon ang kanyang asawa at mga anak dahil nagawa nitong magtago sa isang punong naroon sa bakuran nila. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, tila ba naging palaisipan yun sa kanya, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na magagawa niyang masilayan ang kidlat na yun sa laot. Subalit, habang inaalala niya ang mga kaganapan noong siya ay nangingisda at pauwi, wala siyang nakita o napansin man lang na pagtama ng kidlat sa kanilang lugar. Upang hindi na madugtungan ang kanyang palaisipan, minabuti na lamang niyang itago ang katotohanan. Iniwasan na niyang ilahad yon sa kanyang asawa upang hindi siya nito pagbawalan na tumungo ng laot. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nabanggit nito ang tungkol sa matandang uugod-ugod na bumisita sa kanilang bahay. Kagaya ng ginawa nito kay Rani, binigyan din ito ng ginto ang kanyang asawa habang inilalahad ang kanyang pakay sa kanilang pamilya.
Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman siya noon makapaniwala, gawa ng papaanong nalaman ng matandang yon ang kanilang tahanan sa kabila ng pagiging bago nito sa kanilang baryo. Upang hindi na sila noon magkandagulo-gulo, inisip na lamang niya noong maaaring nagtanong-tanong ito sa mga taong nakakakilala sa kanila sa lugar. Makalipas pa ang sumunod na araw, patuloy naman ang ginagawang pagpapalaot ni Rani. Habang ang iilan sa kanyang mga kaibigang mangingisda ay abala sa pamamanata, siya naman ay abalang-abala sa pamamana ng isda at iba pang lamang dagat. Nasanay na din siya sa atungal na kanyang naririnig noon sa yungib, gawa ng parati niya yung naririnig sa oras na siya ay aalis at uuwi sa kanyang pamilya. Sa pagsapit ng araw ng Huwebes, 4:00 ng madaling araw pa lamang umalis na si Rani. Ginawa niya yon upang makaiwas sa matanda na inaasahan niyang bibisita sa kanila. Sa isip-isip niya kasi, sa oras na naroon na siya sa laot, paniguradong hindi na ito magpupumilit sa inilahad nitong gagawin nila. Bale, nagpasya siya noong magpaabot ng 7:00 ng gabi sa laot nang sa gayoy hindi na magpumilit ang matanda sa nais nito. Habang inaayos niya ang mga lambat sa kanyang bangka, bigla naman siyang natigilan sa kanyang ginagawa nang makarinig siya ng isang mahinang pag-ubo ng matanda sa kanyang likod. Pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang matandang nakangiti habang nakatitig sa kanya. Magandang umaga, iho. Ang aga mo naman. Aalis na ba tayo? Bungad na tanong ng matandang yun sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman siyang natulala sa kadahilanang hindi niya inaasahan ang paglitaw nito ng basta-basta. Labis din ang kanyang pag-iisip noon kung bakit hindi niya nagawang matunugan ang paglapit nito, gayong napakabagal lamang ng paglalakad ng matanda. Makalipas ang ilang minutong pagiging tulala, doon na siya tinapik ng matandang kanyang kausap. Pagramdam niya noon ang kamay nitong dumapo sa kanyang balat, doon pa lamang tuluyang nanumbalik ang kanyang diwa. Maya-maya pa, kalmadong sumagot naman dito si Rani ng, akala ko ho ba, gabi pa tayo pupunta doon? Hindi, iho. Nagkakamali ka. Ikaw ang masusunod kung anong oras tayo pupunta roon. Pwede din naman na ngayon kung gusto mo. Mas mabuting ang maaga para siguradong makakalabas tayo doon ng hapon. Dahil sa sinabi nito, doon na siya nagpasya na sumunod sa nais ng matanda. Hindi naman siya noon nababahala, gawa ng malapit ng sumapit ang umaga. Habang binabagtas nila ang dagat, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa nais nitong gawin sa yungib. Wala naman tayong gagawing iba doon, iho, maliban sa pagkuha ng mutya at pagpatay sa demonyong nagbabantay dito. Huwag kang matakot. Napakadali lang nito. Ano man ang makita mo sa loob ng yungib, mas mainam na iwan mo ito doon. Hindi mo gugustuhing samahan ka ng nilalang na yon hanggang sa kahuli-hulihan ng iyong buhay. Kaswal na paliwanag naman sa kanya ng matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman siyang napatulala sa kadahilanang doon pa lamang niya lubusang naunawaan ang kanilang gagawin sa yungib. Ang sinabi din ng matandang yon ang nagkumpirma kay Rani na meron talagang nilalang ang namamahay sa lugar na yon. Upang magkaroon pa siya ng dagdag na kaliwanagan, pinilit niyang tanungin ng matanda ukol sa nilalang na inilahad nito sa kanya.
Matapos niya itong maitanong doon, nakangiting sumagot lang naman ang matandang yunang, Marindaga! Papatay tayo ng marindaga! Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang paglabas nito ng isang uri ng punyal na gawa sa kaliskis ng anumang hayop. Sa kasamaang palad, hindi na ito natanong ni Rani sa matanda, gawa ng narating na nila noon ang yungib na kanilang nais puntahan. Sa pag-apak pa lamang nila sa harapang bahagi ng lagusan, doon nila narinig ang kapangi-pangilabot na paghinga ng marindaga. Habang pinakikiramdaman ito ni Rani, inaasahan na niyang isang dambuhalang nilalang ang makakasalubong nila sa loob. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagyang nabaling ang kanyang atensyon sa matanda nang masipat niya yung umiihip sa kanya ng mga buhay na salita. Paglapat ng mga salitang yun sa kanyang katawan, nakaramdam siya ng labis na kaginhawaan na para bang unang beses pa lamang niyang naranasan. Iho, hindi ka naniniwala sa Diyos, tama ba? Ngayon papatunayan ko sa iyo kung bakit kinakailangan mong maniwala sa Kanya. Patatagin mo ang iyong pananampalataya kung ayaw mong lumabas ng bangkay sa lugar na ito. Wika ng matanda matapos nitong makapag-ihip ng mga buhay na kataga. Dahil sa narinig noon ni Rani kung sino-sinong santo na ang kanyang tinawag. Labis-labis din ang kanyang paghingi ng kapatawaran sa Panginoon sa kung anumang bagay na sinabi niya rito. Aminado kasi noon si Rani na halos dumating sa puntong minumura niya ang pangalan nito kahit wala naman yung ginagawang masama sa kanya. Mahirap mang tanggapin pero ang Diyos talaga ang sinisisi niya sa kung anong landas ng buhay ang tinatahak nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ramdam na ramdam nila ang iba't ibang bagay na unti-unting nagpaparamdam sa lugar. Lumalakas na dinoon ang alon sa loob ng kuweba kahit hindi pa man gaanong kalakihan ang tubig. Dagdag din sa alalahanin nilang dalawa noon ang tungkol sa paglamo ng dagat sa entradang daan ng yungib. Kung sakali mang abutin sila ng pagtaas ng alon sa loob, maaaring hindi na din sila makalabas sa lugar, gawa ng ayon sa iilang napadpad roon. May kung anong puwersa ang humihigop sa loob ng yungib kapag masyadong mataas ang dagat. Sa pagdating nila sa kalagitnaang parte ng yungib, sinindihan na ng matanda ang daladala nitong sulo. Pagliwanag ng paligid, tumambad sa kanila ang napakagandang looban ng yungib. Napakaraming ahas sa lugar na yon na parabang doon na ito naninirahan. Marami din silang nakitang itlog na nakabalandra sa lugar, indikasyon na maraming ahas ang nanananahan doon. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, sinabihan siya ng matanda na kung ano man ang mga bagay na kanyang makikita, agad niya yung ipagbigay alam. Nang marinig ito ni Rani, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa kanilang paglalakad nang makasipat sila ng dalawang kalansay ng tao. May hawak-hawak na itak ang mga ito, indikasyong tinangka din itong kunin ang mutyang binabantayan ng marindaga. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtahak ng daan, narating na nga nila ang isang silid kung saan meron itong napakalaking espasyo. Pagsilay nila sa pinakagitnang bahagi nito, doon nila nakita ang isang waluwalong dalawa ang ulo. May binabantayan itong kulay asul na itlog na siya namang agad na itinuro ng matanda. Yun ang kukunin ko, iho. Dito ka lang at magbantay.
Wika nito sa kanya habang nilulubog ang mga paa nito sa tubig. Bago pa man ito tuluyang makalayo sa kinaroroonan ni Rani, bigla naman itong napabalik sa kanyang tabi nang masipat nito ang marindagang lumalangoy sa ilalim ng tubig. Ayon sa matanda, wala siyang kakayahang makipaglaban sa marindaga sa tubig, gawa ng kapag nakalublob ang kahit anong parte ng katawan nito sa dagat, nagkakaroon yon ng lakas na triple sa orihinal nitong kalakasan. Upang matalo niya ang bantay ng mutya, kinakailangan niyang dalhin ang kanilang laban sa lupa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, hindi naglaon na pilitang umahon ang marindaga. Paglundag nito sa harapan nila, halos mapasigaw naman si Rani sa pangalan ng mga santo dahil sa bagay na kanyang nakita. Paglalarawan niya sa marindaga, kulay berde ang buong katawan nito na merong napakaraming kaliskis. Sa unang tingin, maihahalin tulad mo ang wangis nito sa isang syokoy. Subalit kapag dumating na sa puntong masipat mo yung nagpalit ng anyo, doon mo na makukumpirma na isa yung ganap na marindaga. Ayon sa matanda, na bagaman naiiba ang wangis nito sa iba nitong kauri, marindaga pa rin yon. May mga uri kasi ng mga marindaga na ang tanging pakinabang lamang ay ang magbantay ng mutya. Kagaya ng mga aswang, meron din itong iba't ibang uri ng kakayahan. Matapos itong masilayan ng matanda, agad naman itong binunot ang kanyang punyal na nakasiksik sa kanyang tagiliran. Matapos niya yung gawin, dali-dali naman itong sinugod ang nilalang ng walang takot. Sa pagtakbo ng matanda, laking gulat na lamang ni Rani nang mapansin niyang sobra-sobra ang bilis nito. Napakaliksi din ng pangangatawa ng matandang yon na animoy kahit anong gawin itong paglundag, hindi ito nadudulas sa mga makikinis na mga bato. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa ring nakikipaglaban ng matanda sa marindaga. Sakto namang nag-anyo yun sa isang dambuhalang ahas, kung kaya't hindi maiwasang masipat ni Rani ang paghihirap ng matanda. Nais man niya yung tulungan pero labis din siyang natatakot para sa kanyang sariling kaligtasan. Sa isip-isip niya, labas na siya sa paghihirap nito, gawa ng sa kanilang dalawa ito lamang ang may pagnanais na tumungo sa yungib. Maya-maya pa, bigla namang napaupo si Rani sa isang bato. Nang masipat niya ang matandang tuluyan ng napuluputan ng ahas na katawan ng marindaga. Ilang beses na yung nagpumiglas pero patuloy lamang na humihigpit ang katawan ng ahas na nakapulupot sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang kumuha ng bato si Rani upang batuhin ang nilalang. Subalit maging ang mga buhay na bato sa loob ng yungib, tila ba wala itong saysay kung ikukumpara sa malabakal na balat ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, napapasigaw na ang matanda dahil sa higpit ng katawan ng ahas na nakapulupot sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, buong lakas naman itong nag-usal at kasabay nito ang mabilisan nitong pag-angat ng kanyang kanang kamay kung saan naroon ang punyal. Nang makahanap na siya ng pagkakataon, agad naman niyang inundaya ng saksak ang nilalang na siyang naging sanihi upang tuluyan na itong makawala sa tiyak na kapahamakan. Paglagpak ng matanda sa lupa, dali-dali naman niyang nilapitan ng marindaga at walang pagdadalawang isip na pinugutan yon ng ulo. Matapos niya itong gawin, agad naman niya yung itinapon sa dagat na parabang walang kwentang basura. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, tanging pagsilay na lamang sa kinaroroonan ng 82 ang ulo ang nagawa ng matanda.
Nang medyo makalikom na siya ng sapat na lakas, agad naman niyang tinahak ang kinaroroonan nito. Nang maramdaman ng ahas ang paglapit ng matanda sa binabantayan nitong pugad, bigla namang tumaas ang ulo nito, indikasyon na hindi yun mag-aalangang manuklaw sa sino mang nilalang nagagambala sa kanyang katahimikan. Nang masipat ng matanda ang ginawa ng ahas, marahan naman niyang nilapitan ng eksakto nitong kinaroroonan. Kumuha yon ng isang telang kulay pula upang ilagay sa ulo ng ahas. Akala niya uubra ang ganoong taktika sa pagkuha ng itlog nito, subalit lingid sa kanyang kaalaman, hindi niya kayang bulagin ang walwalo na nagbabantay ng mutya. Pag-amba ng matanda na kukunin na niya ang itlog nito, bigla naman siya nitong natuklaw sa kamay at kasabay nito ang mabilisang pagkaripas ng takbo ng ahas. Iniwanan nito ang mutya nitong binabantayan na siya namang agad na kinuha ng matanda. Sa pagbalik ng matandang yon sa kinaroroonan ni Rani, halos mag-akto na siya noong isang pipe dahil sa tindi ng kanyang mga nakita. Wala siyang nabanggit na kahit na ano sa matanda, gawa ng inakala niyang panaginip lamang noon ang mga bagay na kanilang nararanasan. Sa paglabas nila ng yungib, sa hindi malamang dahilan, biglang nabitawan ng matandang yon ang itlog habang nagwiwika ng, "Bigo ako." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung bumagsak patungo sa kaila-ilaliman ng dagat. Sa sobrang bilis ng paglubog nito, hindi na yon nagawang matagpuan ni Rani. Ilang ulit din niyang sinisid ang lugar pero ni katawan o damit ng matanda, wala siyang nakita. Sa ilang oras niyang pagsisid sa labasan ng yungib, ang tanging nakita niya sa ilalim nito ay mga mapuputing bato. Dala ng pagod at gutom, nagpasya siyang iwan na ang lugar na yon. Wala naman siyang magagawa para tulungan ng matanda sa kadahilanang hindi niya na yun makita. Halos ilang buwan din itong kinimkim ni Rani hanggang sa nagpasya siyang ilahad na ito sa kanyang pamilya. Magmula noong nalaman ng kanyang asawa ang tungkol sa matanda, ninais din itong itago ang sikreto ni Rani. Wala silang pinagsabihan ukol sa bagay na yon, gawa ng takot din silang mahatulan ng pagkakakulong ang kanilang padre de pamilya. Pero alam niyo ba, na hanggang sa pagtanda ni Rani, patuloy pa ring naging palaisipan sa kanya kung bakit namatay ang matanda na minsang pumaslang ng marindaga. Pero laking pagpapasalamat niya rin sa taong ito, dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi niya malalaman na totoo ang Diyos. Okay, opinion ko sa kwento. Ang pinakamagandang nakita ko lang rito nakilala ulit ni Rani na talagang meron tayong Diyos na sinasamba. Ang medyo nakakalungkot lang namatay yung matanda. Tapos, dun lang sa part na may nagbabantay dun, di ko alam kung ano yung mutya na yun Kasi, di ba itlog daw? Unang nagbabantay, marindaga. Tas pangalawang nagbabantay, walu-walo na dalawa yung ulo. Alam nyo bang sobrang makamandag ng ahas na to? So matik naman, nung natuklaw ng ahas ng walu-walo itong matanda, namatay siya kasi siguro kumalat yung lason sa katawan niya Tapos nung nalaglag sa dagat, pwedeng kinuha pa ng ibang marindaga o ng ibang klase ng hayop pa na nagbabantay sa ilalim din ng dagat. Pwedeng ganun Kaya hindi na nakita ni Rani yung katawan ng matanda. Pero mabuti lang, siguro wala namang pamilya yon kasi sa itsura at sa description ng kwento, parang ermitanyo na yun di ba? So yun lang yung mga napansin ko sa buong kwento. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.